Magandang umaga sa inyo mga kabagang. Kumusta po kayo? Welcome sa ating channel. Mga kabagang, ilang araw na tayong inuulan sa ating lugar o sa buong Pilipinas. Ito na epekto ng sunod-sunod na ulan sa ating munting manukan. Yan, ang ating munting manukan ay nagpuputik na. At ang ating mga manok nangababasa. Ngayon, meron akong pagkamali rito na ngayon ko lang nalaman kung hindi pa umulan mga kabagang sa ginawa nating kulungan na to. Dapat pala yung area na yan itinaas ko para hindi abot ng tubig. Kaya nagpuputik. Sasakripisyo tuloy yung ating mga alagang manok. Kaya pagka walang ulan, yung area na yan, itataas natin. Hindi natin ipapantay dito sa ibang lugar. Nabagkat ang ating mga manok. Yan ay isa kong mistake dito sa paggawa natin ng kulungan na to. Sa ginawa kong kulungan mga kabagang. Sa baba ito. Mga kabagang, ngayon na tumigil na ang ulan dito sa aming lugar. Natuyo na yung kulungan ngayon. Yan, natuyo na siya. Dati yan, tuyo na. Kaya ang gagawin natin mga kabagang, maglalagay tayo ng ipa para pag susunod na umulan ulit, hindi na sila magpuputik. Ito, itataas natin ito. Yung lupa, hindi lupa ilalagay ko mga kabagang, ipa na lang. Para hindi sila magpuputik. Mga kabagang, gagamitin natin pangharang. Para hindi tayo bumili ng hollow block yung pangharang. Para makatipid din tayo mga kabagang. Tanggalin natin mga kabagang, yung mga kahoy bago tayo maglagay ng ipa. Kaya mga kabagang, sabi ko, pangaharang dyan sa iba, para hindi tayo bumili halog lang. Makakatipid tayo. Kaya ito na lang ang ginamit ko, para makatipid.
Ayan mga kabagang. Nilagyan natin. Hindi matutuka pa sila dyan mga kabagang na maliliit na palay, parang bindid. Ay, gusto dyan. Bukan kaya kami. Ito rin mga kabagang, lalagyan na rin natin para pag umulan, hindi na rin sila magpuputik. Mga kabagang, sila lang magkakalat nila. Ayan, kakaikayin lang nila yan. Kakahiding. Dito, kasi pag umuulan, makalat, ay maano ko, maputik pag naglalakad.
Tsaka ito. Tapos pasok mo sa sako. Sa mga kabagang, ayan, nalagyan ko na lahat ng ipa. Hindi na puputik ang ating mga alagang manok pag tag-ulan o pag umulan na, mga kabagang. Yan naman, sila na magkakaykay niyan o kakahigi nila yan hanggang sa kumalat. Pagkakulang pa, dadagdagan pa natin sa ibang araw, mga kabagang. Hayaan muna natin sila magkaykay o magkahig dahil sa ipa. Naninibago pa sila sa kanilang tatapakan dahil ipa yan eh. Ngayon na sila nakakita ng ipa. Kaya sisiksikan pa sila doon. Mga kabagang, shoutout nga pala kay Peter Pan Vlog. Paki-subscribe nyo na lang siya. Okay mga kabagang, maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa hindi pa pala sa subscribe, please subscribe my channel mga kabagang. Please paki-like and share nyo lang po mga kabagang. Pwede po kayo mag-comment mga kabagang. Ingat mga kabagang!